Okay, so ito yung function niya. Okay, nasa manual naman. Ito is the power indicator light. Yan. And then, ang sabi dito, ito yung power indicator. Next, may mga ilaw siya. Itong yellow na to, this indicates kung manual or automatic yung pag-spot weld. So, side, ito yung left side. So, right side is it's on automatic and then left side is manual mode. So, ang manual mode, pagka mag-spot weld ka na, so kakabit natin to. Kakabit natin siya dito. So, pag mag-spot weld ka, pag dinikit mo na siya sa nickel, hindi siya agad mag-weld. Kailangan mong pindutin yung dito. Ito yung manual switch mode. Pero ito, pag nasa right side siya, pagkadikit mo ng sa nickel strip, itong dalawang tip, mag-spot weld siya. Okay? Now, itong red, ito yung output power indicator niya. So, meaning ito yung parang strength nung pagkaka-weld. So, meron siyang hanggang 6 levels. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. So, 6, of course, is the strongest weld. And then, 1 is the lowest or weakest. So, siguro ilalagay ko muna siya sa 3. And then, yung power indicator natin nasa nag-iiba-iba siya. Lalagay. Pero ngayon, nasa 50 to 75% siya as per the manual. Okay? So, subukan na natin. Meron naman siya ditong nickel strip. Ito, kumuha lang ako ng sangkalan. Hindi ako sigurado baka ma-damage yung ating table. So, try ko na muna tong automatic. Okay. So, ito-try ko muna ang automatic. Again, ang automatic natin is dapat nasa left side. Ayan lang naman yan eh. Sorry, right side. Ayan, automatic. So, pag automatic siya, siyempre ang sabi, pag dinikit mo dito, mag-weld agad siya. Walang nangyari ah. Yan, baka mali ako. Oh, okay. So, balik yung nasa manual guys. So, yung nasa manual kasi is, pag nasa left side, manual siya. And then right side is automatic. So, ganyan siguro pag wala talagang brand. No? So, ito left side is automatic and then ito yung manual. Ito naman itong manual, walang nangyayari. So, kailangan pindutin to. Mahirap naman. Mahirap gawin. Ang mag-isa lang. Okay. May siya na weld naman, oh. Kung sunog yung ano natin, tangkalan. So, ayun siya. So, ayun na muna guys. I-charge ko muna to and then isusubukan akong project. Titingnan ko kung doon ko muna siya gagawin. So, ang plano ko nga is gumawa ako ng battery for my 150cc motorcycle. Pero for now, gagawin ko muna yung naiisip ko na project. I-charge ko muna to and then kukunin ko yung gagawin kong first project.